What's up guys? This is nga ni Moto, ang pagbabalik. So ayan pa rin yung motorcycle natin, Rouser NS160. And kung mapapansin nyo, meron tayong kargang gulong dito sa uli kasi magpapapalit na tayo ng gulong. Yung dati kasi nating gulong, yung Michelin Pilot Street, kung makikita nyo, ubos na at labas na ang ply. Ito guys, umorder tayo ng gulong from Takara Tires, NCR. In-order ko to ng Saturday, o nakipag-deal ako ng Saturday ng mga 4 PM. Then Sunday, dumating na siya dito sa amin. So napakabilis. Pag kay Takara kayo nag-deal, napakaganda ng service nila. Considering na Quezon yung location ko. So yun, titingnan natin kung ano ba yung mga freebies at ibubuksan natin yung gulong na nabili natin. Ito na guys yung na-order nating gulong ngayon kay Takara Tires. Bali ngayon mag-ano tayo, Corsa Platinum R26. Wow! Ang size nito ngayon is 130 by 70 by 17. Yung previous nga natin, yung ating Michelin, is 120 by 70 by 17. So yun, kapag umorder kayo kay Takara Tires, it comes up with previous. So meron tayong free na tire sealant and free pito. Halaga nito 2,500 lang. So ilagay ko sa description box yung link nitong gulong na to sa Shopee. And first time ko magta-try ng gulong na 130 by 70 by 17. So there's a lot of discussion nga na magiging donut daw kapag ganun yung install natin ng gulong. So we'll see, and titingnan natin kung ano magiging performance nito after nating ma-install yung gulong na in-order natin. So update ko kayo maya-maya kapag na-install na natin. A few moments.
Bagong bago gulong natin guys, Corsa R26. Promise guys, itatry nga natin yung gulong natin na bago. So ayan, tinatry natin is sa off-road. Ngayon pa lang guys, ramdam ko na tumaas yung ground clearance nung motor natin. And hindi mo masyadong ramdam yung mga lubak. Pero sabi nung OBR ko, matagtag daw. So, sa advantage nung gulong na malaki, maganda siya sa off-road. And kung sa pakapitan lang din naman, makapit din siya. Na-try ko siya sa mga corner kanina. Papunta kami dito sa Mauban, Quezon. Nung naka Michelin Pilot Street ako guys, ramdam na ramdam ko yung mga ganitong lubak. And pagka ganito yung nadadaanan na medyo merong pavements. Pero ngayon hindi ko ramdam sa huli. Pero yung sa una, kasi naka Michelin Pilot Street din ako, medyo ramdam ko, parang umi-slide siya. Mukhang yun yung disadvantage nung Michelin Pilot Street. Pero dito sa Corsa Platinum R26, sabing sabi. Yun o. Sabi, pakat. So yun yung mga advantage ng malaking gulong. Tumaas ang ground clearance, gumanda sa corner. Pero kasabay ng mga advantages, meron din guys na konting disadvantages na makikita at mararamdaman doon sa motorsiklo. Unang-una na doon sa mudguard doon sa likod, halos sumayad na siya. Doon sa kadena, halos pumalo na siya sa gulong. Pero sabi naman ng iba sa group, okay lang daw yung ganun, basta wag lang sasayad sa gulong. O try naman natin sa palusong. Naninervyos ako. So overall performance so far nitong R26, I will give 9/10 star. Ayun. Basta lagay ko na lang sa description box guys yung link dito sa Shopee. Kasi medyo ninenervyos ako dito sa pababang lugar na to. Sana patuloy pa rin yung panonood at pag-subscribe nyo sa ating YouTube channel. And pag may mga gusto kayong content, comment nyo lang dyan guys. Ayan, you know the drill. Ride safe. Peace out. Woo! Mamaya guys.